Kapalibutan ta at tamanon ta. Ngunyan ang sa inyong makakaibahan. Sa mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Magkakairibanin do po kami ngunya na Webes, petsa 14, kang bulan ng Oktubre, taon 2021. Mapaabot kami sa induning mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong ng mamanwaan na nagmakulog sa satong kapalibutan. Kahapotan, pwede po na mag-48609 kada Miyerkules or sa number na 0926 70 ulit po sa cellphone na 9933 asin man po sa smart 0968-625-650. Ulitin ko po sa cellphone number na smart 0968-625-650. Lunes sundo, Biyernes po na alas 8, sundo alas 5 ng hapon. As in, pwede man po kamo na magpadala sa inyong mga kapotan o asisyon sa muyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawis na antabayan sa internet sa Facebook page kang DZJ. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katribunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. DENR sinabay ang sign language interpretation sa online environmental lectures katakod ka new normal. DENR inomaw ang pag-aproba kan Kongreso sa 2022 proposed budget. Si Matu term extension kan Boracay Task Force mataoning oportunidad para matapos ang rehab. Pinuna na kan Department of Environment and Natural Resources o DENR ang paggamit sa Filipino Sign Language Interpreters sa online lectures kaini sa mga environmental awareness campaign. Senior Citizens Desk na pig-apod na Perfect 10 in September kaiba sa lectures and FSL interpreters hala sa Philippine National Association of Sign Language Interpreters para sa 10 priority programs kan DENR asin tayo ang kalikasan campaign. Sigun kay DENR Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Units Concerned, Benny D. Antiporda, sa paagi kan lectures makabilog ang DENR ng inclusive atmosphere para sa mga special sectors. Tangani na makaibasinda sa pagprotehir asin konserbar kan kapalibutan. Dugang pa ni Antiporda na seryoso ang DENR sa pagsabay kan mga aktibidades na ini sa mga priority programs kan departamento na mataar sa tuyang mga natural na recursos. Mientras tanto, maugmang inako ni DENR Secretary Roy A. Cimatu ang pag-aproba sa 25.29 billion proposed and ahensya para sa taong 2022 na deliberasyon sa plenaryo ng House of Representatives. Sigun kay Secretary Roy A. Cimatu, labi-labi sa iyang pasasalamat sa suporta na itinaokan mga miyembros ng Kongreso sa pag-aproba kan budget kan DENR. Paliwanag man ni Cimatu na ang proposed budget kan ahensya para sa taong 2022 makakatabang tangani na maipadagos ka nasyon ang green growth recovery sundo sa maabot pang mga taon.
Ang DENR 2022 budget na mas halangkaw nin 7% kumpara sa 2021 approved budget ng ahensya na may kantidad na 23.59 billion sponsoran ni Aklan Representative Session. Kwestiyon ni Buhay Party List Representative Jose Atienza Jr. ang budget measure, kaibaan apat pang makabayan ng mga kongresista na sina Representatives Carlos Zarate, kan bayan muna, Ferdinand Gaite, kan bayan muna, Franz Castro, kan ACT Teachers Party List, as in Arlene Brosas, kan Gabriela Party List. Pinanggit man ni si Matu na ang DENR nakaka-receive in average amount na 21.11 billion o 0.79% kan national budget sa nakalipas na 10 taon. Dugang pa ni si Matu, ang proposed budget makakatabang sa ahensya na magibo ang water resilience as in water security programs kay ni na makasabay climate change as in epekto kang coronavirus pandemic. Term extension kan Boracay Interagency Task Force o BIATF hanggang Hunyo 30, 2022 sa paagi kang Executive Order 147 na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte day panahahaloy. Sigun kay Secretary Roy A. Simatu, nagpapasalamat siya kay Presidente Rodrigo Duterte sa itinaong tiwala as in kumpiyansa sa task force. Sinabi niya na bilang commitment kan DENR sa mga Pilipino, mas papakarayon kan DENR sa loob kan term extension and rehabilitasyon kan isla. Ang task force binilog kang Mayo 8, 2018 sa paagi kan Executive Order 53 kung saan co-chair ang Department of Tourism as in Department of Interior and Local Government. Kan Mayo 11, 2020, tinauan man ni President Duterte ng term extension and BIATF hanggang Mayo 8 sa paagi kang EO number 115. Sinabi man ni si Matu na ang isla kan Boracay nakabalik na sa dati kaining gayon as in kalinigan. Dugang pa niya na 273 poon sa 339 structure sa laog kang 25+5 easement sa baybayon kaini ana demolish na kana kaag ti uno. Pigdiskuter man ni si Matu na sa paagi kan ground penetrating radar na discovery kan DENR Mines and Geosciences Bureau ang mga nakalubong na illegal pipes na nagtatapo kan wastewater diretso sa dagat. Dugang pa niya na BIATF ang expansion kan mga septage as in sewerage facilities sa isla. Ini ang kateleponan kan mga bareta sa DENR Munyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po sa mga pag-iriba ko sa Regional Strategic Communications Initiatives Group, kay Ann, kay JR, kay Summer, as in man kay Ma'am Ann and kay Sir Ariel. Nagdadangog sa tuya from the Office of the Regional Director, from ARD Management and Technical Services, as in man po sa Pedro Albay. And good morning po kay Ma'am Tet, kay Ma'am Sheila, kay Jenny, and kay Sir Jordan Alpajaro. Good morning po sa Gabos na nagdadangog kang DZGB. So, nagpapasalamat po ang samuyang departamento sa Gabos na mga partner agencies, institutions, as in mga stakeholders na nagtatabang po sa pagprotehir kan sa tuya na recursos natural sa pagkonserbar, pagmanihar, as in pagprotehir kan sa tuyang environment and natural resources. Aram po kang Technical Education and Skills Development Authority. So sa ngunyan pong aldaw, maugmahon po kami sa DENR ta makakaibahan ta po ang duwa sa matitibay na haligi kang TESDA. Dahil po digdi padagos po kami sa DENR na mananao kay sa tuyang mga water bottles and ang sa tuyang eco bags.
mag-text lang po kamo sa Muya kung ano ang pwede nindong maitabang sa DENR as in sa TESDA. Katakot po kan sa kunya na aldaw na iyo po ang so makakaiba ang Senior Technical Education and Skills Development Specialist and siya man po ang Public Information Officer Designate kang TESDA Regional Office. Good morning po, Ma'am Ria. Good morning, Ma'am Joanne. Good morning po sa mga nagadangog mo niya sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Maray na aga po. Salamat po sa pag-imbitar sa morning. Yes. Ma'am, Salamat iba sa naman po si- pag-imbitar. Yes po. Yes, ma'am. Go ahead Iba po. naman po, Ma'am, si Dr. Rosalyn J. Mohal. Ano po, Ma'am? Para Yaon po, si Ma'am. na-disconnect po ata si Ma'am Mohal, Mhm. but we are being joined po by Mr. Gerard Abanyo, also of the same institution po, Kasifmas din. Isa sa TESDA, administered school ng TESDA. Sir Gerard Abanyo po. Yes, ma'am. Good morning po. So, makakaiba ta po si Sir Gerard. Good morning, sir. Good morning, Sir Gerard. Good morning kumusta po. Kamo na. Ay, Maraming naman po. nailig po ang sa imong profile picture, sir. Okay. Pero ka po palang green thumb. So, Ayan po, po na Paratanom. po sa tuyang programa. Paratano. Ngunyan paano po na panahon ng pandemya, medyo nagkakaigwa kitang technical difficulties. Pero maabot man po si Dr. Mohal. Ano po, sir? So po, na po. Ano po ba sige po, ining sige po. tataram na green skills for green jobs? Okay. Hindi po siya saro sa mga naging initiatives din kang TESDA in response po duman sa RA number 10771 or SUAC promoting the creation of green jobs, granting incentives and appropriating funds therefore. So kumbaga saro ini sa mga saro ang ahensya kang TESDA sa mga na-identify na mga ahensya kang gobyerno na magkakaigwa yung mga responsibilidad para kaini na promotion and creation of green jobs. So sa case po kang TESDA, ang ginibo tadigdi, ginibo mi sa greening the TVET system. Kumbaga para masimbagan itong maray na pangapudan ka sa tuyang gobyerno na mag-focus kita sa kung paano ta mas mapapangalagaan ang sa tuyang kapalibutan. So kita sa TESDA nagkaigwa kaining greening the TVET system na ang layunin talaga is suportahan itong Philippine Green Jobs Act. So ang ginibo po digdi kang TESDA nagkaigwa kita ki 5 framework para sa implementation kaini. So nagkaigwa kitang green jobs or skills na focuses sa mga trabaho na may dakula ang kontribusyon sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan. Then green skills, kumbaga, ini naman pinaghahanda, kumbaga, ang sa tuyang mga trainees, pigi-train ta na siya, pigi-integrate ta su Green TVET sa mga programa na pigatao kang TESDA. Then of course, green policies, pigi-include sa mga nagiging aktibidad kang sa tuyang mga opisina sa TESDA, lalong-lalo na sa tuyang mga TESDA technology institutions, ang greening activities. So kung kaya nagkaigwa kami ki mga mini organic farm sa tuyang mga eskwelahan wherein pigi-involve tadig ang mga estudyante sa pagtanom, sa pagkakaigwa ki mga mini organic farm within the institution. Then syempre so usual na pigigibo na pag-recycle, reuse, reduce. So iyo po ito piga-integrate na talaga siya sa tuyang mga sa training na pigatauta sa mga kaakian. Then green competency standards and regulation, ang ginibo po dili kang TESDA, may mga training regulations kita ini supiga gamit kang TESDA para sa mga implementation kang sa tuyang mga programa kung sain pigkaagana na ki green competency components ang mga qualifications sa pigaturo kang TESDA. Then the green institutional culture and green community. So itong greening the TVET system, ito po sa mga naging kumbaga mga naging intervention kang TESDA para makatabang kita duman sa obheto kaini na creation of green jobs. Ang TVET, ma'am, iyo po ini ang Technical, Vocational, and Education and Training. Ano Yes po, ma'am? po. Ano po? Iyo po. Ano po ba ang concept
epekto kang green economy and nata po nag-shift ang TESDA towards greening the economy? Digdi po ang ano ta kaiyan is maka-provide kita, kumbaga ang magiging intervention ta, magiging contribution ta pagabot sa greening the economy, kumbaga ang piga fokusan ta nangunyan, pigitawan tang focus or emphasis ang mga green skills towards green economy. Ang pigiiling tadigdi na ang mga nabibuild ng mga skilled workers sindaman mapapaduman sa mga trabaho na ang purpose, kumbaga ang pagmakulog sa kapalibutan niyaon. So ito ang nagiging ano ta sa TESDA. The reason kung bakit pigpupukpuk ta sa satuyang mga trainees, ang greening the TVET system, ang pagtatao ki dakula na pagmakulog sa satuyang environment leading to green economy. So kasali po ining programa nagpuon, ma'am? Actually, Dati na po ba ining programa? Nag-start kita ka ining greening the TVET system sa TESDA 2018. 2018, nag-issue kita ki implementing guidelines para sa greening the TVET system. Kung saan ito nga ni ang katuyuhan ta kaini o makarespond kita duman sa RA 10771 na ito nga ni Philippine Green Jobs Act of 2016. So kumbaga sa TESDA, nag-start man kita na mag-implementar ki mga programa in response duman. 2018 kita nagkaigwa ki IG on greening the TVET system. Kung 2018 lang po pala ini, ma'am, so medyo aki pa ining programa bago pa po ini sa TESDA. Kasi maugma po kami talaga sa DENR kasi nag-shift ang mga TESDA initiatives towards na kita. Siyempre, usual, ano na yun. Binabaan ta lang siya ki, kumbaga, nagbaba lang kita ki detalyado na implementing guidelines. Pero prior to that po, talagang continuous na so mga pag-integrate sa satuyang mga training regulations ki mga green components. Kumbaga halimbawa po ngayao, nag-identify kita ki mga programa na may component, green TVET component. Halimbawa, PV systems installation. Siguro mas madidiscuss ini sa tuya later ni na Ma'am Rosalyn Mohal na kung saan ini po focuses on solar power system. Mga araw kaiyan nga. Then refrigeration and air conditioning. Kung sa naman digdi, ang pigaano ta digdi is nagiging ozone-friendly refrigerants ang mga pigagamit na when it comes to the training implementation. So, kumbaga, ayun po yan ang mga ano. Then, focuses on agriculture and fishery naman, like organic agriculture production, where digdi naman pigaano ta ang use of organic fertilizer. So, ang pigibo kang TESDA, nagigibo kita kay mga training regulations, na duman pa lang sa training regulations, naka-embed na duman, so mga pwede tang gibuhon para mas mapangalagaan ta ang satuyang environment. So, kumbaga, may green component actually, talaga. ma'am, Yes, po. maugmahon po KNR, kiriming katuwang kang samuyang departamento ang TESDA sa pangangalaga po kang sa tuyang mga natural na resources. As in, kami po, we are looking forward na maging mas makusog ang sa tuyang partnership, ang duwang agencies, mas maging linked together. So, ma'am, nabanggit mo po sa muya, kung ang obheto po ng programang ito ng TESDA, ang Green Skills for Green Jobs. Tatanungin ko lang po, ma'am, ano po ba ang mga drivers nitong greening ng ating economy and creation of green jobs? Sige po. Siguro mas okay na mas madamog naman din si na Ma'am Rosalyn or si Sir Gerard para digdi kasi sa inda na talaga when it comes to the implementation ng araw kaini mga programa, ang satuya pong mga TESDA technology institutions, itong mga na-mention ko kasabago mga programs, sinda na ang nasa implementation talaga. Kumbaga, sinda so may direct link sa satuyang mga trainees when it comes to implementation of TESDA programs. Yan na po si Dr. Rosalyn J. Mohal. I-introduce ko lang, mama. Siya po ang Associate Professor 1 kang Camarines Institute of Fisheries and Marine Sciences. Kaiba niya po si Sir Gerard Abano. So, good morning, Dr. Mohal. And Sir Gerard, good morning. Good morning po, ma'am. Good morning. So, sir, kanina po, napag-ulayan ni Ma'am Ria ang tungkol sa obheto kaining Green Skills for Green Jobs. Aputon ko lang po ko, ano po ba ang drivers kaini kung taano nagkaigwa kang mga green economy and greening program kang TVET?
Sa ano ta po kasi ma'am, sa programa ta the one of the leading technical department dito sa ating sa ating bansa. So nakikita po natin na syempre isa sa yan na nga, meron tayong tinatawag na yung ah, umiinit ang ating kapaligiran, nagbabago ang ating mga klima. So ngayon, para po ito ay mahimay natin at mabigyan natin ng specific na solusyon sa ating mababang sektor. Lalong-lalo na siyempre magsisimula tayo sa mga kabataan natin. So kami po dito sa ating institution ay gumawa po kami gumagawa kami ng mga paraan. So isa na po dito ay ito yung programa namin ngayon na ginagawa. Ito yung ang pangalan ng programa namin ngayon is yung Going Green to Sustainable Tibet Learning. So ito po yung i-incorporate natin sa mga pag-aaralan ng mga estudyante na papasok dito sa ating paaralan na magkukuha ng mga technical courses po. So ito po ay may 6 na learning outcomes. Ang isa na dito yung usually yung iba dito is nabanggit na ni Ma'am Rhea, which is isa din sa mga trust talaga ng TESDA. Ito yung apply 3 Rs, so ito ay alam na natin naman. Then yung reduce and save energy, promote seed saving. Yan kasi syempre para mas madami yung ating maalagaan na kahoy, maalagaan na halaman. Then engage in basic gardening. So ito yung isa sa mga kailangan natin sa panahon ngayon. Kasi syempre pinopromote natin yung sustainability lalo na't may pandemic, hindi ka makalabas. So hindi ka nabibili sa market or hindi ka na hahanap ng pagkain kasi nasa bakuran mo na yung pagkain. So ito yon. Then syempre yung para ma-utilize yung agri-marketing social media. Kasi syempre halimbawa kung ikaw ay may tanim at saka syempre kung sobra sa pamilya mo yung itinanim mo, so pwede itong ibenta using our social media. So meron tayong Facebook, meron tayong mga platform na pwede nating i-share ito para yung iba na hindi makapagtanim, so mabibiyayaan at mabibigyan din natin. De syempre, yung pang-anim is yung adapt and inspire sustainable activities. So ito yung sabi nga niyan, hindi lang basta ka nagtanim, kundi dapat makatanim, syempre dapat dire-diretso. So ulit-ulit. At saka hindi lang ito nababase po sa pagtatanim ng kung ano-anong halaman, kung ano-anong puno. Syempre, halimbawa sa paggamit ng ating mga kagamitan sa bahay, pag-save ng ating kuryente, pagtatapo ng ating mga solid waste. Yan. So kasama na po dito para magkaroon tayo ng isang talagang luntian na kapaligiran at syempre yung ating sabi nga yan, yung ating Mother Earth is masave. So dito po yan magsisimula sa mababang sektor, which is yung mga estudyante natin, i-instill natin ito sa kanila para yung pag mature nila, so ma-adapt nila ito. And syempre, ito po ay sinisimula namin together with the tie-up sa iba't ibang mga institution. So ito po ay nakikipag-MOA signing kami ngayon or nakikipag-coordinate kami sa CBSUA together with Professor Dariel Palmiano ng CBSUA Cabalabanga. So kasi po sila po ay may isa ding napakagandang programa. Ang tawag po natin dito o ang tawag nila dito ay yung Neo Normal Agriventure. So napakaganda po yung ginawa nilang programa. So ngayon po i-adapt din po natin ito sa dito sa ating sector, which is the TESDA, para po kung sila merong ganon, so kami po meron ding ganitong programa. So ang magiging labas po nito is parang gagawa po tayo ng isang FB blog or FB page. So lahat po ng mga activities, lahat ng mga gagawin ng mga estudyante, lahat ng mga gagawin ng teacher na related doon
or lesson na related doon sa mga nabanggit nating mga LOs or pag-aaralan is parang i-document nila kasi once na na-document po ito, then nailagay natin sa isang platform. So, yun po ay lifetime na. Hindi na po yun mamamatay. Ibig sabihin, ulit-ulit na po. Kahit na po tayo ay tumanda na at nawala na dito sa mundo, hanggang nandito pa yung platform na ito at nandito pa yung mga videos na ito. So, ulit-ulit makikita at makikita nila. So, magkakaroon pa rin ng mga learning yung mga susunod na henerasyon. So, ang pangalan po ng aming page na ito is yung Tanom. This is to promote, yan na nga is the greening ng ating TESDA, so ng ating institution. So ang ibig sabihin po nito ay yung tanom, asistensya na may oportunidad na malalauman. So yan po yung Tanom na aming na pangalan ng aming page. So yun po ma'am. Then pagkatapos nitong ating pagkatapos natin na yan, siguro this month, pag na-permahan na yung MOA signing natin with this mga institution. By the way pala po, pati ang San Miguel Corporation. Anong mga institution, sir, ang kasama? So lahat po ito ma'am ng TESDA po ma'am, ng school, TTIs, mga like PTCs, RTCs. So lahat po ng TESDA institution, mapa-private man po yan. So ibig sabihin, ito pong mga nabanggit po natin na basic competency na ito ay yung katulad ng sinasabi ni Ma'am Rhea kanina, kasi ang TESDA nga po is one of the trust of TESDA is Green Tibet. So i-incorporate po natin ito sa TR talaga na sa bawat CBLM or competency-based learning material ng mga institution natin para po lahat ng mga kabataan na mag-aaral sa anumang institusyon or mapa-private man yan, mapa-RTC, PTC or TTIs man yan. So makikita po at nandoon po yung lagay natin ng greening program na sinasabi natin ngayon. So yun po ma'am. Napakaganda ng shinare mo sa amin, Sir Gerard. Napakalaki po pala ng saklaw nitong Green Skills for Green Jobs program. So, tanong ko lang, sir, since napakalaki ng saklaw nito and meron po bang batas na nagpoprotekta and nagmamandate sa TESDA na i-implement ang programang ito? Sa tingin ko po ma'am, meron ma'am kasi sabi ko nga po yung katulad nung solid waste solid waste management, meron po yung batas, yung clean. Hello, Ma'am Rhea? Yes po. Sige, anuhin ko. Yung doon po, yung actually yung RA 10, yung na-mention ko kanina na RA 10771, an act promoting the creation of green jobs, granting incentives, and appropriating funds therefore. Doon kasi may mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na binigayan ng kanya-kanyang responsibilidad. So nagkataon sa TESDA, ang naiatas sa atin na dapat gawin ay ang mag-formulate ng mga training regulations for the implementation of skills training, program registration and assessment and certification in support of the requirements for a skilled manpower of the green economy. So yun po siya. Kumbaga kaya nga yung naging sagot natin naman dito is other than nagbigay tayo ng mga directives sa ating mga operating units sa TESDA, sa mga provincial offices, regional offices, TESDA technology institutions na talagang mag-implement ng greening the Tibet system. Yun nga yung 3 R's na na-mention kanina Sir Gerard, pagkakaroon ng mga activities para sa mga kabataan since alam naman natin na basically skills training yung talagang kumbaga yung kalakihan ng programa ng TESDA focuses on skills training. So marami tayong mga kabataan na nag-undergo talaga ng training sa atin. So talagang ini-integrate natin sa mga itinuturo sa kanila ang greening the Tibet system. Nagkakaroon tayo ng mga green tree planting activities. Meron silang minemaintain ng mga mini organic farms. Kumbaga what we do is ang ginagawa natin dito is ini-involve talaga natin ang mga kabataan. Hindi lang sa pagtatanim but still pag-maintain ng mga mini organic farms. Kung mapapansin natin, may mga
hindi man agriculture related yung kanilang kumbaga training, ina-undergo na training, kahit tourism related man yan, construction related, ini-encourage namin ang mga bata to be involved dun sa mga mini organic farms ng kanya-kanyang school para at least yung sense of responsibility sa kanila, yung appreciation on taking care of the environment, na i-instill talaga natin sa mga bata. So dito sa RA 10771, ang ginawa natin other than that na directive sa mga operating units na talagang pag-igtingin ang concern for the environment. Yun nga, yung mention ko kanina na what we do is we include dun yung mga green components nga sa ating mga training regulations. And yun yung ginagawa ng mga institutions kung saan nandoon si Sir Gerard, na other than nag-o-offer sila ng mga trainings na may green component like PV systems installation, organic agriculture production. Other than that, may mga research initiatives din kasi ang ating mga ang ating mga test schools leading to greening the TVET system. May mga, like sa case ng CASIFMAS, meron silang mga ganyang initiatives na sinasagawa. Kumbaga, research initiatives para mas magkaroon tayo ng response on how we can better protect our environment. So thank you, Ma'am Maria, kasi binigyan mo kami ng overview nitong Philippine Green Jobs Act. And tanong ko lang, ma'am, ano po ba ang naging positive impact nito ng pagkakaroon ng batas para protect and magkaroon ng implementation sa ating komunidad? Nagkaroon po ng positive impact, nagkaroon din po ba kayo ng mga challenges or mga issues sa implementation po ng programang ito? Pagdating din sa mga magandang naging impact, sa syempre sa pagdating sa mga training regulations natin, sa implementation ng training, mas nagkakaroon ng appreciation ng mga kabataan, since dahil na din sa way ng pag-advocate natin sa kanila, hindi lang sila matututo ng specific skills, but they are also being taught na mas maging kumbaga mas magkaroon ng ano ba ang tamang term dito, magkaroon sila ng mas magkaroon ng concern sa environment. And at the same time, parang mas nagiging kampante sila sa pag-undergo ng training, knowing na yung tinuturo sa kanila, yung halimbawa dito sa solar power system, di ba? Isang magandang halimbawa ng mga trainings na itinuturo sa mga kabataan. Dito naman sa organic agriculture production, ang kagandahan dito is more on organic farming talaga. Kumbaga, instead of using mga chemical fertilizers, they are being taught on the use of organic fertilizers, raising of organic chicken, organic hogs. So yung gano'n na mga focus din at the same time. Dito naman sa automotive, nagkakaroon na tayo. Ito naman na ang ginagawa dito, using ang mga green component naman dito pagdating sa ating automotive servicing ng mga qualifications is using of LPG as alternative fuel, includes servicing of emission control, which is in accordance of the Philippine Clean Air Act of 1999. So what is good is with this implementation ng ganitong programa is hindi lang yung skills ang itinuturo sa mga bata, ini-integrate natin na magkaroon sila ng mas malaking concern for the environment, which is good. Napakaganda kasi parte yon ng positive work values, right attitude na itinuturo ng TESDA sa mga kabataan. Lagi kasi namin sinasabi, we just don't focus on the knowledge and skills, but also on the attitude. And one of the best attitude is the concern for the environment. So napakagandang nagiging intervention sa mga kabataan ngayon na ganito yung nagiging focus when it comes to provision of skills training ng TESDA. Nagkakaroon ng hindi lang yung 21st century skills, yung life skills na itinuturo na sa mga kabataan, but also the focus naman on the greening the TVET system. Kumbaga, dinadala din natin sila para naman doon sa mga pwede nilang magawa para naman sa ating environment. Sa challenge naman, siguro more on the compliance natin doon sa mga kakailanganin ng mga facilities. Kasi syempre we are introducing panibagong mga, we are implementing the program differently sa kung ano yung dating ini-implement. So kumbaga, dun lang naman sa habang mag-uumpisa ka sa pag-implement ng program. But other than that, once maumpisahan, okay naman na din siya. Siguro lang doon, syempre ika-capacitate natin ang ating mga trainers kasi bago yung kanilang ituturo, may mga bagong i-integrate sa curriculum. So yun lang naman din yung nagiging challenge doon.
Pero other than that, maganda naman yung naging epekto, lalong-lalo sa ating mga trainees na nag-undergo ng training on doon sa mga qualifications sa may green component na nga. So ma'am, nabanggit mo, tama ka, mas nagkaroon ng empathy ngayon ang ating mga estudyante. Dahil din siguro nagkaroon tayo nitong COVID-19 pandemic, parang mas naging mapagmahal tayo sa ating mga kapaligiran, sa ating mga mahal sa buhay, mas naging mabuti ang ating mga pakikitungo sa ibang tao at pati na rin sa ating komunidad. Ngayon ma'am, siguro ang mga nakikinig sa atin, interesado, ano ba tong mga kurso na ino-offer ng TESDA? Kasi siguro sila naiinganyo na pwede ba kami dyan mag-join, pwede ba kaming mag-enroll, paano ba ito? So ano po ba ma'am ang mga courses na ino-offer ng TESDA na relative po dito sa green jobs and green economy? Okay po. Sa Region 5 po, meron tayong PV Systems Installation NC2. Ito na nga yung mga design, installation, and servicing requirements for solar power system. So siguro later on, pwede nating mas pa-discuss kay Sir Gerard yung iba nating mga programa. Meron tayong refrigeration and air conditioning, PACOCRE, refrigeration and air conditioning, DOMRAC. So ito naman yung sa mga repair ng ating mga refrigerators. This time, gumagamit tayo ng mga ozone-friendly refrigerants. So ganun yung nangyayari. Yun na yung naging kaibahan. Then for agriculture and fishery, meron tayong organic agriculture production. Like nung sinabi ko kanina, raising organic chicken, vegetables, including the production of organic fertilizers. Sa automotive po, meron tayong automotive servicing NC1 and NC2. Isa sa mga tinitingnan namin na hopefully magkaroon din tayo identified dito sa mga qualifications na may curriculum and training aspect, may greening curriculum and training aspect. Wala pa kasi tayo sa ngayon dito itong pest management for vegetables NC2, itong bamboo production NC2, and garbage collection. Pati kasi ito yung sa garbage collection NC2 and napaka-important yan. Oo nga. Although meron na tayo dito mga regional lead trainers, kailangan lang naming ma-multiply pa sila. So, isa sa mga tinitingnan at tina-target po natin na makapag-implement muna ng regional lead trainers, provincial lead trainers. Kumbaga, before naman po kasi natin i-implement ang isang training program, nag-undergo muna ng capability building yung mga magiging trainers natin. So, eto meron na tayong mga trained under bamboo production and garbage collection. So, what we will just be doing is magkaroon ng multiplier sa region para magkaroon tayo ng mga trainers sa iba't ibang probinsya. Then after that, pwede tayong makapag-offer na ng programa, makapagpa-register. So dun sa mga interesado, kailangan lang nilang pumunta sa ating mga provincial offices sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region para po sa kanilang mga doon sa mga interesadong mag-enroll ng programang mga nabanggit ko kanina. And this is for free naman po. We have a scholarship program na pwedeng ma-avail ng mga interesado na mag-training sa TESDA. The training is for free, the assessment is for free, and may allowance din pong marireceive ang mga bata. At may mga requirements ba, ma'am? Yes po, lang po. Kailangan nilang mag-submit ng ang kanilang mga credentials sa high school credentials po. Then, yun, mga valid ID. Then, meron po silang pinifill up na learner's profile form. So, kailangan lang po nilang pumunta sa mga opisina ng TESDA, provincial offices ng TESDA para po sila ay makapag-avail ng mga programang aking nabanggit kanina. Ma'am, nabanggit mo may allowance pa po pala kapag nag-aral and nag-enroll sa TESDA courses. Grabe namang generosity ng TESDA. So, ma'am, feeling ko na-excite ang ating mga listeners kasi for free na nga po ang enrollment, ang assessment, and meron pa po silang makukuhang allowance. So, pwede po siguro, ma'am, na-invite mo ang mga tao na mag-join sa ating mga activities or overwhelmed na po ba ang TESDA? Marami na po ba ang nag-join? Actually po, kumbaga yung training, yung scholarship program naman natin is nag-run siya year round. So halos
continuous naman ang ating mga implementation ng ating mga scholarship program. So doon po sa mga interesado, magdedepende po ito sa kung anong training program kayo interesado mag-enroll. And yun po, actually may mga, pwede po nilang i-follow ang aming Facebook page na TESDA Region 5. May mga announcements po kami doon ng mga scholarship programs na pwede po nilang i-avail. Then nandun din po ang mga instructions on how they can avail of the training programs para po mas klarado sa kanila kung paano sila. Pero yun na nga po, kailangan nilang puntahan ang pinakamalapit na provincial office sa kanila. So thank you very much, Ma'am Ria. Baka po si Sir Gerard may gustong idagdag sa mga nabanggit ni Ma'am Ria. Hello, Sir Gerard. Or si Ma'am Mohal. Ayan, nandiyan yata Sir Gerard. Ay, andyan si Sir. Hi, Hello, Sir Gerard. Welcome back. Hello po, ma'am. So, Napag-usapan yun po namin ni Ma'am. Ako. Sige po. Napag-usapan namin ni Ma'am Ria ang tungkol sa mga technical courses na related sa ating green economy. Baka may gusto kang idagdag, sir, sa mga sinabi ni Ma'am. And napag-usapan din namin ang tungkol sa mga requirements and invitations sa mga tao para mag-join sa programang ito. Yes po. So, yan, tamang-tama po yan talaga. At, correct na correct po yan yung sinabi ni Ma'am Rhea na talagang pag nag-aral ka sa TESDA, may libre ka ng allowance, libre na ang enrollment, libre na ang assessment. Yan. Meron ka pang toolkit. Yan. So, talagang... Anong laman ng toolkit na ito, sir? Ano yung toolkit? Yan. Depende po yan, ma'am, kung ano po ang pinag-aralan mo at syempre kung ano yung scholarship na natanggap mo. Ano po, halimbawa kung sa automotive, so meron ka ng pagsisimula na kung sakaling ikaw ay magtatayo ng shop, so meron ka ng mga tools niyan. Halimbawa sa akin po or sa atin is sa welding, merong ibibigay ang TESDA ng welding machine. So napakaganda po talaga sa TESDA mag-aral, kaya so, iniimbitahan ko po kayong lahat, yung mga nakikinig, yung mga kapwa ko, Ligaspeños, yan, Maray na Aldaw sa Indogabos. So, kung kayo po gusto magklase sa TESDA, hanapon lamang po ang pinakaharaning TESDA institution or di kaya magdyan lang po sa may airport. Yan, malapit dyan po ang opisina ng PO ng TESDA. So, magtanong po kayo kung ano ang mga available courses na pwede nyong pag-aralan kasi po sa panahon ngayon, kailangan po talaga natin na magkaroon ng iba't ibang kaalaman. Ano po, kasi sabi nga niyan, yung pandemya walang pinipili, so dapat tayo din sa trabaho, wala ding pipiliin para mabuhay po tayo at magkaroon tayo ng, siyempre, ng ibubuhay sa pamilya. At yung ekonomiya natin, siyempre, lumakas dahil sa workforce na pinuprovide ng TESDA. Ano po. Then, yan, so siguro yan lang po. Maraming salamat po sa pag-imbita sa amin sa dito sa TESDA. So, hindi ba tayo tapos? Nagpapasalamat. Ay, akala ko tapos na. Advance lang ako mag-isip, ma'am. Joke lang po. Na-excite ako, sir, na mag-enroll sa TESDA nung nalaman ko ang mga benefits. Napakalaki pala ng benefits na makukuha kapag nag-enroll ka sa TESDA. And ito palang toolkit, ito actually magiging tulong na siya sa magiging trabaho and career ng mga nag-enroll sa mga kurso na ino-offer ng TESDA. Opo, So, ma'am, kasi, siguro, oh. Balikan ko po si Ma'am Ria Gomez. Sige po. Itatanong ko lang po sana kung ano na po ang status o mga updates nitong mga programa na ini-implement ng TESDA. Dito po sa mga programang ini-implement ng TESDA, kumbaga para dito sa Greening the TVET system, sabi ko nga kanina, as I've mentioned kanina, integrated na sa curriculum natin yung yung about sa how to take care of the environment. May mga inano na tayo ng mga green competency components sa ating ibang mga programa na in-offer. Then other than that, continuous po yung mga activities for the trainees natin na mas ma-involve sila like dun sa pag-maintain ng mini organic farm, pagkakaroon ng mga tree planting activities. Sina Sir Gerard, alam ko meron silang mini-maintain ngayon. Yung isa ninyo, Sir Gerard, na parang focus on the isa sa pala fish da. Ano ngayon, sir? Pisyalan po, ma'am. Pisyalan. Meron silang dinevelop ngayon na parang pisyalan na kumbaga parang very environment friendly na facility ng kanilang school. So, yun po.
Para po pala doon sa mga interesado to enroll, they must at least be 18 years old po pala. 18 years of age and Filipino citizen. And hindi po dapat sila beneficiary ng ibang programa ng gobyerno, kumbaga scholarship program ng gobyerno. So yun po. Kapag working ka na po ba, ma'am, pwede ka pa rin po bang maka-avail ng scholarship program? Yes po, pwedeng-pwede naman po yun. Para po naman yun sa upskilling or reskilling, doon naman sa ating mga workers na kailangan talagang i-upskill or reskill. So walang problema po. They can avail of our Training for Work Scholarship Program. Po ba, ma'am, kung na government agency pa rin po bang knowledge and technical skills? Pwede po ba yun? Yun ma'am, come again po, medyo naputol. Pwede po ba na kung halimbawa nagtatrabaho ka na sa isang private or government agency, regularly employed ka, pwede ka pa rin po ba mag-apply as a scholar ng TESDA? Yes po, opo. Pwede naman po under our Training for Work Scholarship Program. Wala naman pong problema. Basta't yun nga lang po, we need to comply sa kung ano yung magiging schedule ng training. So yun lang din yung magiging consideration doon once we are working. Kasi syempre, usually the training schedule every day. Although ngayon po we are implementing flexible learning delivery wherein meron tayong mga blended face-to-face, online, distance learning. So, ganun din yung ginagawa natin sa TESDA para lang dire-diretso yung ating mga programa at serbisyo. Kasi nga, hindi naman pwedeng mag-stop dahil sa pandemic. We still need to provide skills training to our sa mga kapwa natin Bicolano. So, yun, nag-strategize tayo how we can continuously do that. So, nagkaroon tayo ng mga flexible learning delivery. Yun nga, face-to-face, online, then distance learning, yung ginagawa ng ating mga institutions in the implementation of the training program. So, walang problema po dun po sa mga nagtatrabaho. Actually, naitanong ko ito, ma'am. Yes po. Yes, ma'am. Naitanong ko ito, ma'am, kasi yung mga kapitbahay ko, actually, pinag-uusapan itong TESDA vocational courses. Yes, And po. yung iba, dinidiscourage yung mga ibang kapitbahay na wag ka na, may trabaho ka na, hindi ka na pwedeng makapasok scholarship. So, this is a instruction. Pwede po pala mag-enroll kahit may trabaho Wala pong na, problema. kahit regularly employed. Actually, opo, meron kami. Kasi what we are So, seeing ma'am, here, kasi at least para mas makapag-develop kami ng mga pool of trainers and assessors. So, okay naman yun, mga graduating degree programs who still want to acquire additional skills po, they can avail of our training programs sa TESDA. Ano po ba, ma'am, itong tinatawag na whole of institution approach ng TVET? Whole of institution approach, kumbaga, para lang kumbaga isang buong implementasyon ng programa, tinututukan na natin yung ekonomiya, iba't ibang kumbaga economy, social, yung gano'n na mga kumbaga, ang natin sa ating institution is when they implement the program, buo yung bata paglabas. Hindi lang sila ini-equip with the necessary knowledge and skills, but they are also being equipped with the right attitude, the reason why yung life skills itinuturo natin sa kanila, yung 21st century skills itinuturo natin sa kanila. Binibigyan natin sila, binubuo natin yung bata para pagdating naman nila sa world of work, handang-handa na sila, hindi lang skills and knowledge yung dala nila, but also the right attitude, bit-bit din nila. So yun po. Buong-buo na yung bata. Napaka-holistic ng approach pala ng TESDA, and parang nai-excite ako, ma'am, na mag-inganyo sa ating mga listeners na mag-enroll na kayo, pumunta na kayo sa pinakamalapit na TESDA center para magkaroon tayo ng mas malaking ambag sa komunidad. And ma'am, itatanong ko lang, ano po ba ang magiging epekto nito anong epekto ng programa at proyekto ng TESDA sa buhay ng ating mga tao sa komunidad? Actually po, we provide skills training. So itong skills training, they may engage into self or wage employment. Kumbaga, lagi namin kasing sinasabi na once we provide skills training, ang kadugtong dito, dapat nito is livelihood, trabaho, pangkabuhayan. Hindi man siya wage employed, at least self-employed kaya. Kasi we already
they already acquired the necessary skills para makapagtrabaho or magkaroon ng sariling negosyo. Yung kagandahan kasi dun sa mga skills trainings natin is, kumbaga, we focuses on the skills talaga. Hindi siya more on theoretical. Meron siyang theoretical pero more on, we focuses on the skills talaga. Kumbaga, actual na demonstration, actual na ginagawa ng mga bata, kung ano man yung kakailanganin pagdating sa trabaho na kanilang pupuntahan. So, yun po. Sa naman po, ma'am, ang partnership ng TESDA together with the LGU and other stakeholders, ang ating mga NGAs? Kamusta po? Actually, sa mga local government units, yun yung kagandahan kasi meron tayong mga designated doon ng mga community training and employment coordinators. Kumbaga, sila yung mga partner, training arm ng TESDA pagdating sa mga LGUs. Kung ano yung mga programa ng TESDA, sila yung nakakatulong namin para maipaalam sa kanya-kanya nilang local government units. And what is good with the local government units, other than may mga kapartner tayong mga local government units na nag-establish na ng kanilang mga LGU-run training centers. Yun yung kagandahan doon. Kumbaga, pag sinabi nating LGU-run training centers, ang mga ino-offer nila doon ng mga programa ay mga programa ng TESDA, TVET-registered programs. Other than that, ang isa sa mga naging tulong ng mga local government units sa atin ay ang pagbibigay nila ng mga lote kung saan pwede tayong magtayo ng mga provincial training centers ng TESDA sa iba't ibang parte ng Bicol Region. So, halimbawa po nito, sa lalawigan ng Irusin Sorsogon, ang kapartner natin na LGU Irusin ay nagbigay ng lupa para makapagpatayo ng provincial training Sorsogon. Sa Masbate naman, ang munisipyo naman ng Mobo nag-donate din ng lote para naman sa Provincial Training Center Masbate. Then sa Baras, sa Catanduanes, nag-donate din ng lote ang munisipyo ng Baras para naman sa Provincial Training Catanduanes. So napakaganda na nagiging partnership natin with the local government units. Other than minsan nag-sponsor sila ng mga community-based training programs kung saan sinasagot nila sa kung saan yung meron tayong mga TESDA schools or may mga schools na merong programa ng TESDA. Ang programa ng TESDA na ang dinadala natin sa komunidad. Kumbaga, yun yung mga partnerships natin with the local government units. Ngayon, binubuo naman natin yung partnerships natin sa mga industry. We're currently, pero yung kagandahan naman when it comes to our partnership with the industry, pag-review ng ating mga curriculum, actually itong mga ino-offer natin ng mga training, when we review the curriculum, ini-involve natin talagang industriya para ang kalalabasan noon, yung magiging output noon is kung ano yung kailangan ng industriya na i-integrate na namin sa mga training programs namin. So yun yung isa sa mga involvement ng industry. Then also we are creating industry board para din makatulong natin sa mga pag-identify ng mga skills na kakailanganin pa, skills na mga kailangan pang tutukan ng TESDA na kailangan talaga ng mga industriya. For the national government agencies, ganito, yung mga ganito mga partnership natin, may mga various partners like the DPWH, yung Build program, involved din tayo doon in providing the skills requirements. Siyempre, mga skilled workers natin. Isa yon sa mga magagandang programa na kumbaga mga partnership natin with the national government agencies. So, DA, Department of Agriculture, nakakatulong natin when it comes to agri-related naman ng mga qualifications. So yun, tulong-tulong naman talaga pagdating sa mga programa ng mga national government agencies, di ba? Kumbaga, magkakadugtong ang ating mga programa and marami tayong mga programa na kaya nating pagdugtungin para mas maganda yung nagiging implementasyon at mas maganda yung naibibigay natin sa ating mga beneficiaries. So yun. Napakaganda ng sinabi mo, ma'am. And napakarami kong natutunan tungkol dito sa whole of society approach na kasama ang programa ng iba't ibang national government agencies, pati na rin ang DENR at ng TESDA. So ma'am, tanong ko lang, meron po ba kayong gustong i-shout out or panghuling mensahe, invitation to the public? Yes po, oo. Kami po sa TESDA ay handang maglingkod sa ating mga kapwa Bicolano. So yun nga po, sabi namin, follow us sa aming TESDA Region 5
FB page. Doon po pinupost namin ang ating mga announcements. And of course, para doon po sa nagpaplano na mag-undergo ng training sa TESDA, ito po ay libre. Walang rason para hindi matuto, hindi magkaroon ng skills ang ating mga kababayan, since yung training ay libre, yung assessment ay libre, at yung kagandahan nga, yung pagkakasabi mo sa kanina, meron tayong allowance. So kumbaga kung halimbawa man, ito yun naman kasi yung tinitingnan namin dito is pantulong sa mga kabataan, sa mga mag-a-avail ng mga programs natin, pamasahe, pagkain, di ba? 160 pesos per day, sulit na yon. Walang rason para magsabi ang isang individual na hindi kami makakapag-training kasi wala kaming panggastos. Wala namang kumbaga yung training ay libre. Yung panggastos makakatulong kahit papano yung 160 pesos na allowance na ibinibigay natin. Other than that, meron tayong PPE allowance. Ito yung 500 pesos naman para sa mga face mask, yung usual na kailangan natin while nandito tayo ngayon sa ganitong difficult situation na pandemic nga due to COVID-19. Then of course, meron tayong internet allowance na 500 pesos din. Ito naman ay since tinitingnan nga natin na minsan may mga online programs tayo na kailangang i-implement lalo kung blended. So, tinitingnan na natin kung paano i-respond yung mga pangangailangan ng mga kabataan, individuals na interesado mag-training sa TESDA. Iniisip pa lang nila yung problema, may sagot na po doon ang TESDA. So yun po, hopefully po, we'll get to see you, you'll get to visit our provincial offices, our regional offices, and yun, kami sa TESDA naman, pinipilit po namin abutin lahat. Yun nga po yung nagiging namin, TESDA abot lahat. So, hopefully, lahat magkaroon po ng opportunity, binibigyan po namin ng oportunidad ang bawat Bicolano, ang bawat Pilipino na magkaroon ng skills, na magkaroon ng kapasidad na matuto, magkaroon ng livelihood at magkaroon ng oportunidad na makapagtrabaho. So, maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Ria C. Gomez. Siya po ang Senior Technical Education and Development Specialist and Public Information Officer designate TESDA Regional Office. Thank you very much po. Napakarami po naming natutunan sa iyong discussion. So, siguro po balikan ko si Sir Gerard Abano. Baka po may gusto siyang po. Sir Gerard. Hi, ma'am. Hello, Sir Gerard. Itatanong ko lang po, baka may panghuling mensahe po kayo and gustong i-greet or i-shout out sa inyong mga kasamahan dyan sa Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences. Alright, so maraming salamat po, ma'am Joanne. So, shout out ko lang po lahat ng mga kasama ko dito sa Kasikmas. Yan, syempre sa katatapos pa lang na provincial skills competition dito sa Kamsur na naganap noong nakaraang Tuesday and Wednesday. Yan. So, sa lahat po ng nag-participate, yan. So, kasi isa din po sa mga ginagawa ng TESDA ay yung skills competition. So, hindi lang po tayo nagtitrain ng mga estudyante, kundi ini-encourage din natin sila na makipaglaro, makipag-compete sa iba't ibang larangan ng skills. Yan. So, hindi lang po, sabi nga yan, sa basketball, volleyball, pati po sa welding, sa pagluluto at iba-iba pang kasanayan na ino-offer natin sa TESDA. So, hindi lang po yan. Pagkatapos po nito ay magkakaroon po ng regional, then magkakaroon ng national, then apparently magkakaroon po ng international yan. So, shoutout po sa lahat ng mga nanalo at mga nag-participate. Yan, sa lahat po ng na makakarinig nito, yan programa ni Ma'am. Sana po ay tangkilikin po natin yung TESDA na dito po tayo mag-aaral kasi po hindi po basta-basta yung mga nagtuturo dito. Siyempre, yung mga itinuturo. So, bukod doon sa mga ibinibigay natin ng mga benepisyo, yan. So, yan, TESDA po, yan, abot lahat. Kahit saan po, mga bukid-bukid, yan, napunta po ang TESDA para mag-train. Kaya, TESDA, abot lahat. Yan. Maraming salamat po. At sa mga kapwa Ligaspeños po natin dyan, maraming salamat po and good morning. Dati, nadadaanan ko lang lagi itong DCGB dyan sa may Washington Drive ngayon. Na-interview na ako. So, yan, shoutout po, madam. And maraming salamat po.
Thank you very much po, Sir. Siya po si Sir Gerard Abano, ang Assistant Professor 2 ng Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences. Thank you very much po, Sir, sa pagpaunlak po sa imbitasyon ng DENR na kayo po ay makasali dito sa aming programa. And salamat po sa TESDA for always gracing us and giving us opportunity na ma-feature po ang programa ng TESDA katuwang ang DENR tungkol sa green economy and green jobs. So sa ilalim po ng aming Regional Executive Director sa pamumuno ni Forester Francisco Milla Jr., ako po si Joanne Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.